So, ito yung mga presyuhan ng latag nila ng tulingan. 120 per kilo. So, mga tumpukan po rin ng mga isdang galunggong ay 50 pesos po na inyong mabibili. 50 lang. 50 lang po ay napakarami na oh. Sa kaibigan natin na nag-comment, opo, yung mga sinasabi po natin ay meron pong pangyayari na gano'n na tinitimbang po nila at tinutumpok. Pero ito hindi po tinutumpok, dinadampot po na tinutumpok po. Ayan o. Dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, 50 pesos na tumpukan at 100 pesos no? Na tumpok. Yan po ay dalagang bukid. Tulingan, 100 pesos na tumpok at 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. Tumpok ng mga pusit ni nanay na lagi pong meron dito. Yan po ay 100 pesos lang po na inyong mabibili. Presyo no. So dito tayo sa mga latagan ng mga isdang bato. So may mga tumpukan din po dito na 50 pesos. Tapos mga labayita, espada, talakitok, sagisi, at barakuda. Boss, magkano po yung ano nyo? Labayita? 160 na per kilo. Ang espada po? 200 pesos. Talakitok po? 220. So yan po yung mga presyo no? Ng kanyang latag ng isda dito sa Malabon Fish Market. Tulingan po natin 100 pesos. Ang ganda oh, 6 na piraso na. Isa lang. Magkano yun niya? 100? 100 pesos. Magandang tulingan, no? Upper 200 kilo. So, yun po yung presyo. Magandang buhay po sa ating lahat at tayo ay mag-update po dito sa Malabon tumpukan kung saan ay talaga ang latagan ay napakarami. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ito yung mga presyuhan ng latag nila ng tulingan. 120 per kilo. So yung mga tumpukan 50 pesos sa mga isdang galunggong. So yung presyo no 120 per kilo ng tulingan. At ang presyo ng mga tapos tumpukan naman po ng galunggong ay 100 pesos. So abante na tayo dito sa iba pang mga latagan dito sa bayan ng Malabon Fish Market at mag-alam-alam tayo yung mga presyo ng kanilang bentahan. So ito po yon. Sa mga dilis ay 50 pesos na tumpok. Ang mga gulyasan 120 per kilo. Tumpukan ng mga bangus pandaing ay 100 pesos. So yung presyo po doon ng mga yellow pinto na ay 140 per kilo. Magkano presyo sa malalaking gulyasan? 140. So, yan po yung presyo ng kanilang gulyasan, no? Ay, ito pala. Tinangin. Thank you. Ayun. Yan po yung presyo, 140 per kilo ng gulyasan na malalaki. Sige. Thank you.
Dito, mga tumpukan po rin ng mga isdang galunggong ay 50 pesos po na inyong mabibili. 50 lang. 50 lang po ay napakarami na oh. Ang pamilya at Sa kaibigan natin na nag-comment, opo, yung mga sinasabi po natin ay meron pong pangyayari na gano'n na tinitimbang po nila at tinutumpok. Pero ito hindi po tinutumpok, dinadampot po na tinutumpok po. Ayan oh. Ayan, tinutumpok po. Ay, hindi po yan tinitimbang bago po ilatag sa kanilang mga mesa. Ayan, 50 pesos, no? Natumpukan po ng mga galunggong. Nay, salamat po, Nay. Shout out po. Nagpa-vlog po kayo. Opo, ayun. Shout out po, good morning. So, ayan po yung mga presyo, no? Ng mga gulyasan, 100 pesos. Sa per kilo ay 120. Makikita mo sa YouTube yan. Anong YouTube po kayo? Boss Lando Explorer. Ayun. Ingat po kayo, Nay. Ingat po. Ayun. Ingat po. God bless po. So, yun po si Nanay, no, na namimili po dito sa Malabon Fish Market. So, mga tumpukan ay sa halagang 50 pesos, no? Ayan, yung mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, 50 pesos na tumpukan. At 100 pesos, no? Na tumpok. Yan po ay dalagang bukid. Tapos yung mga presyo ng mga bangus pandaing po nila dito ay 100 pesos na tumpok. May mga nakadaing na. At ang mga per kilo ng gulyasan ay 120. mura-mura na sandaan. Tapos yung mga presyo ng kanyang tulingan, 100 pesos na tumpok. At 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. Ayan o, presyo 50 pesos. Tapos yung mga tumpok ng mga pusit ni Nanay na lagi pong meron dito, yan po ay 100 pesos lang po na inyong mabibili. Sapsap, 50 pesos. Kabase, meron din po 50 pesos at 100 pesos. Ayan, mga 50 pesos lang po yan. Ang dami oh. Dito pa rin po ay mga 50 pesos na tumpukan ng mga talagang sa pag-iikot natin ay dagsa. At napakarami talagang mga latag na galunggong dito sa Malabon, tumpukan. Sa halagang 50 pesos ay sulit na. Yan, sariwa yan. 50 lang yan. 50 lang, Nay. So napakasarap magprito no ng mga galunggong. At napakarami. Ang torsilyo po dito, 50 pesos lang po. Nay. Tumpukan na po yan, torsilyo. 50 pesos. Karog-karog, Nay. 50 pesos lang, Nay. Oh, sariwa yan. Ayan, mga 50 pesos no. 50 lahat, 50 lahat. Lahat. Grabe, ang dami. Dagsang-dagsa yung mga galunggong natin sa Malabon Fish Market. May dala ka lang 50 pesos, may maghapon ka ng ulam. 50 lahat. So, ang tulingan 120 per kilo. Tapos, tumpukan ng mga bangos, 100 pesos tumpukan. Alright. So, yun yung mga presyo, no? So, dito tayo sa mga latagan ng mga isdang bato. So, may mga tumpukan din po dito na 50 pesos. Tapos, mga labayita, espada, talakitok, sagisi, at barakuda. Boss, magkano po yung ano nyo? Labayita? 160 na per kilo. Ang espada po? 200 pesos. Talakitok po? 220. So, yan po yung mga presyo, no? Ng kanyang latag ng isda dito sa Malabon Fish Market. Ayun, 240.
Barakuda. Ayun, yung bubuli at tagisi pares lang po yung presyo. Ito boss magkano? 150, no? Magkano? 240 kilo. So, yan po yung isdang barakuda. Torsilyo sa kapag maliit. Pero pag laki ay barakuda. Boss, thank you ha. Salamat. So, yun po yung presyo ng kanyang isdang bato. Dito naman po ay kay Pogi. Kay Pogi tayo, kay Pogi. Ayan o. Pogi, shout out. Ayun, shout out kay Pogi. Magkano tumpukan mo? 50. 50 na tumpukan ni Pogi. Ang batang hinahanap. Nakita na. 50 pesos. Nag-viral eh. Pumasok sa Facebook account ko. Sabi ko, ka-interview ko lang sa batang to, nawala na. So, shout out si Pogi. Ayun, shout out. Ayaw sa mga kabalaan. Ayun. Nakalibasag sa ano pa, MBDA. Roslando. Hi, hello. Shout out po sa mga... Ala, hindi himas na naman ako ng hayop. Ayaw mo, mabayaran tayo. Nahimas na. Shout out po, bossing. Good morning po. Good morning. Nahimas. Ayan po yung presyo, no? 50 pesos na tumpukan. Tulingan po natin 100 pesos. Ang ganda, oh. 6 na piraso na. Isa lang. Magkano yun niya? 100? 100 pesos. Magandang tulingan, no? Danny. Maganda po yung tulingan, no? So, salamat po, kuya. Thank you. Alright, dito tayo kay Kuya Romy ng Malabon. So, eto si Kuya Romy. So, shout out Kuya Romy. Good morning po. Sobrang init. So, tilapiyang Batangas ni Kuya Romy. Ayan. Wala na, ito na lang. So, magkano po ang per kilo? Nag-isanda na kami para 100 pesos. Nakipagsabayan na rin po kayo sa presyo ng iba. 100 pesos yung mga per kilo, no? So, yan po yung tilapiyang Batangas ni Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market. Ito, yan, nag-iisang ikaw. nag-iisang ikaw. Ikaw na, galunggong. 50 pesos na tumpok. Iyo na. Pwede mo nang angkinin. Kunin mo na ang lahat sa akin. Pinabalitaan ako, Constando Ano po yan? Nanalo na yung lumitaw na yung usok. Ay, opo. Na-interview na nga po yung usok. Lumabas na yung kulay asul. Yung dalawa kahapon. Ay, bukod pa sa dalawa, ay, nag-abot. Nagkabit-bitan po talaga ng damit. Tilapit na boss. Andali lang, Kuya Romy, ah. Presyong bubuli 130 per kilo. So mga tumpukan ay 100 pesos. So paninda ni Pogi, shout out sa iyo Pogi. 100 pesos na tumpukan at 50 pesos. So sa kilo ay 160 oh. So yan po yung mga update natin sa mga latagan po nila ng galunggong. Alright, so ito yung mga isda ni Kuya Warren. Kuya Warren, magkano yun? Ano mo? Pitilya ba yan? Magkano? Snapper, 200 kilo. So, yun po yung presyo. So, ito yung mga lapu-lapo natin. Ang ganda ng kulay, oh. Sa lapu-lapo. Yung presyo, no? 250. So, yan yung mga presyohan ng kanyang mga latag po dito ng isdang bato. So, 200 ang kilo ng isdang snapper. So, masarap to iprito. So, yung bitilya, 220 na per kilo.
Ang ganda oh. Alright, so yun po yung mga latag ni Kuya Warren ng kanyang mga panindang istang bato, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mga presyo ng suka. Good morning po, Kuya. So ito po yung mga suka ni Kuya, no? Saan gawa to, Kuya? Antique. So ito po yung suka niya na 60 pesos ang per bottle. At meron din po 20 pesos. Ito po yung 20. Ayan. Ganyang kalaki lang po, no? At isang botelya na malaki sa halagang 60 pesos. Kuya, salamat. Thank you. So, ito yung mga latagan po dito, no? Mga tumpukan din po. Ayun, shout out. Shout out sa iyo, pogi-pogi. Ayun, shout out. So, nandito tayo sa mga gulayan. Ayan po, no? Hello, shout out, good morning. Ayan. Shout out, shout out. So magkano yung presyo ngayon ng karot? Carrot 60 pesos. Eh yung Baguio beans mo? 60. Beans, 100 pesos no na per kilo. Sili, 10-10. Ito 10-10. Ayan. Tapos mga 20 pesos na lataga no ng kanilang mga gulay at 10 pesos na mga dahon-dahon. Alright, so yan po yung mga na-update natin dito sa Malabon Fish Market. So shout out, Gandara. So lakad na tayo at yun na nga po at nakapag-update tayo sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market.